Samantala, Idol, karagdagan pong madadaanan tuwing high tide sa West Central Elementary School. Hiling po ng ilang mga magulang. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Buhatin at mahigpit na paghawak sa braso ang ginagawa ng mga magulang na ito habang sinusundo ang mga anak nila sa paaralan upang hindi mabasa ng tubig dahil sa high tide. Kaya naman hiling ng ilang magulang ang karagdagang madadaanan tuwing mararanasan ang high tide para sa paghahatid sundo sa mga anak nilang nag-aaral sa West Central Elementary School sa Dagupan City. Ayon sa ilang magulang na nakapanayam ng IFM News Dagupan, mahirap umano sa kanila kapag tumataas ang tubig dahil sa high tide at napipilitan na lumusong para tuluyan na maihatid ang kanilang mga anak sa paaralan. Hindi naman namin lahat kayang buhatin yung mga anak namin, lalo sa akin, mabigat din yung anak ko. 17 years old din siya. Ako senior na rin ako. So nahihirapan kami. Napipilitan na lang idakat. Mayroon naman gripo na mapagdadaluyan ng malinis na tubig upang agad sila na makapaghugas ng mga paa. Mayroon din inilaan ng mga material na nagagamit ng mga magulang at mag-aaral para maiwasan na mabasa. Ngunit naaabutan pa rin umano ito kapag lalong tumataas ang high tide. Mainam pa rin umano kung mayroon na silang sapat na madadaanan para maihatid ang mga bata. Pag pumapasok kami ng 7:30, wala pang tubig. Pag lumawi kami ng 10:30, yan, labasan kami. Parang yan, yung mga naunang kaklase na namin, nagta-tricycle na lang kami. Samantala, ilan pa sa mga road elevation ang kasalukuyang isinasagawa sa lungsod at madadagdagan pa matapos na aprubahan ang budget na ilalaan sa nakalinyang proyekto. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.